Sa loob ng isang walang tao na tindahan, sinusubukan ni Carol na uminom ng anumang gamot o inuming pampalakas na mahahanap niya upang subukang panatilihing gising ang kanyang katawan habang ang mga mapanganib na puwersa ay patuloy na kumakatok sa isang pinto na sinusubukang abutin siya. Nagsimula ang kaguluhang ito ilang araw na ang nakalipas. Sa pagbabalik sa Earth, isang space shuttle ang sumabog at ang mga piraso nito ay kumalat sa maraming estado sa USA. Sa lalong madaling panahon ang lahat ng mga media ay sumasakop sa balita na nagsasabi na ito ay isang tanda ng pagsalakay ng mga dayuhan. Karamihan sa mga tao ay natatakot at nag-aatubiling hawakan ang mga labi ng spaceship, ngunit marami pa rin ang mga opportunity na pwedeng subukan kunin upang ibenta sa eBay. Si Tucker, pinuno ng Center for Disease Control, ay dumating sa isa sa mga lugar ng crash site para sa inspection at nalaman na ang isang piraso ng debris ay mayroon isang misteryosong organismo na kayang tiisin ang napakalaking antas ng radiation. Ang organismo ay maaari ding dumami sa mabilis na panahon, na nagpapahiwatig na ito ay mula sa ibang planeta. Sa kanyang paglabas, hindi sinasadyang nahawakan ni Tucker ang isang maliit na piraso ng mga labi at nakatanggap ng hiwa sa kanyang daliri, Ngunit hindi niya ito masyadong inisip at umalis. Kalauna ng gabing iyon, umuwi si Tucker. Ngunit nakita niya ang kanyang aso na umuungol sa kanya bago siya hindi pinansin ng walang dahilan. Habang siya ay natutulog, ang katawan ni Tucker ay nagsisimulang pawisan ng gusto at nakakaranas ng matinding cellular condensation sa mukha na parang may kumukontrol sa kanya. Samantala, narinig ng dating asawa ni Tucker na si Carol ang kanyang anak na si Oliver na sumisigaw dahil sa isang bangungot. Agad siyang nagtungo sa kanyang silid upang gisingin siya at manatili sa kanya upang aliwin siya sa natitirang bahagi ng gabi. Kinaumagahan, nakatanggap si Carol ng tawag mula kay Tucker na humihiling na makita ang kanyang anak, na hindi normal para sa kanya. Sinabi ni Carol na hindi at ibinaba ang tawag. Pagkatapos, ibinaba ni Carol si Oliver sa paaralan at pumunta sa kanyang opisina kung saan siya nagtatrabaho bilang isang psychiatrist. Habang papunta siya doon, Nakasalubong niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Ben na nag-alok na sumakay sa kanya. Si Ben ay isang doktor at ibinahagi niya kay Carol ang katotohanan na ang gobyerno ay nagtatago ng isang bagay na seryoso mula sa kanila dahil ang lahat ng mga mananaliksik sa lugar ng crash site ay nagbitiw sa trabaho. Wala sa mood si Carol sa politika at sa halip ay nagreklamo siya tungkol kay Tucker. Nagkomento sa kung paano siya naging kakaiba kamakailan at kung paano niya biglang gustong makita ang kanilang anak pagkatapos ng apat na taon. Sa sandaling makarating siya sa kanyang opisina, nakita ni Carol ang kanyang unang pasyente na si Wendy, na ibinahagi na ang kanyang asawa ay kumilos ng napaka-weird kamakailan. Ilang araw na ang nakalipas, dumating siya sa kanilang tahanan at ang aso, na napakabait sa kanila, ay nagsimulang umungol sa kanya ng walang dahilan at ang kanyang asawa ay pinatay lamang ang kawawang nilalang nang hindi nagpapakita ng anumang emosyon. Napagtanto ka agad ni Carol na may mali, ngunit sa ngayon, niresetahan na lamang niya ng bagong gamot si Wendy. Sa gabi, inilalabas ni Carol at ng kanyang kapitbahay ang kanilang mga anak para sa trick or treat. Nang lumapit sila sa isang partikular na bahay, ang aso ng pamilya ay nagsimulang tumahol na parang baliw, at ang may-ari ay nanunumpa na ang aso niya ay napakabait. Sinubukan ng grupo na umalis, ngunit biglang tumalunang ang aso patungo sa isa sa mga batang lalaki at hinarap siya sa lupa. Ang batang lalaki ay tila hindi natatakot, sa katunayan, pinipiga niya ang bibig ng aso gamit ang kanyang mga kamay hanggang sa dumating ang may-ari upang kunin ang aso. Napag-alaman na nasugatan ng bata, ngunit ang bata ay tila walang pakialam. Pagkatapos, ang grupo ay pumunta sa bahay ni Carol at habang ang mga lalaki ay nagbabahagi ng candy, Ibinahagi ng kapitbahay na ang kanyang anak na lalaki ay kumikilos ng kakaiba nitong mga nakaraang araw, halos parang nawala ang kanyang emosyon. Biglang sumigaw si Oliver mula sa isa pang silid, at nang si Carol ay sumugod sa kanya, nakita niya ang isang kakaibang piraso ng laman na lumabas sa kanyang kamay na nakuha niya mula sa candy. Kinaumagahan, nakita ni Carol ang isang takot na takot na babae na tumatakbo sa mga lansangan ngunit hindi siya pinapansin. Dinala niya ang kakaibang laman kay Ben na ibinahagi ito sa kanyang kaibigang siyentipiko na si Stephen. Nangako siyang titingnan niya ito, ngunit magtatagal ang pagsubok. Samantala, nagsimulang kumalat ang isang misteryosong virus sa bansa na nagdudulot ng maraming pagkamatay araw-araw, ngunit walang nakakaalam ng dahilan. Sa lalong madaling panahon, isang emergency na pagpupulong ang ginanap sa kabisera at ipinaliwanag ni Tucker na ang bagong virus ay kumakalat nang napakabilis. Kaya kung wala silang gagawin tungkol dito, ang bansa ay mapupunta sa recession. Habang ang ilang mga mananaliksik ay nagtatanong tungkol sa isang posibleng solusyon, sinabi ni Tucker na ang tanging paraan upang ihinto ang pagkalat ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pagbabakuna. Samantala, maraming infected na waiter ang nagsusuka sa tsaan na kanilang ihahain sa mga bisita. Pagkalabas ng ospital, napansin ni Carol ang isang lalaking homeless na nagkakaroon ng seizure sa mga lansangan Ngunit hindi tulad ng takot na takot na babae, siya ay tinutulungan. Nang makarating siya sa kanyang opisina, nagulat si Carol nang makita niya ang asawa ni Wendy doon at tumanggi siyang umalis hanggang sa makita niya ang kanyang asawa. Hindi rin siya nagpapakita ng anumang emosyon habang nagsasalita. Tinawag ni Carol si Wendy para balaan siya at iligtas siya sa pagpasok sa gusali, kaya sumakay si Wendy ng taxi para manatili sa kanyang kapatid. Nang maglaon ng gabing yun, at ubiling nagpa siya si Carol na hayaan si Oliver na makasama si Tucker dahil karapatan niya ito bilang ama. Habang papunta sila sa bahay ni Tucker, biglang sumulput sa gitna ng kalsada ang isang takot na takot na babae, buti na lang naapakan ni Carol ang preno sa tamang oras. Ang babae ay desperadong humingi ng tulong habang iginigiit na may mangyayaring kakilakilabot sa lalong madaling panahon, ngunit bago pa siya makapagdagdag ng higit pang mga detalye, isang kotse ang biglang bumangga sa kanya. Napansin ni Carol na walang emosyon ang driver sa isang kakilakilabot na aksidente at nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, agad niyang sinabi na tetistigo siya laban sa kanya. Gayunpaman, sinabihan lang siya ng punong pulis na umuwi dahil sila na ang bahala dito, nakakaiba para kay Carol. Pagkaraan ng ilang sandali, ibinaba ni Carol si Oliver sa lugar ni Tucker, napansin niyang hindi gaanong nagpapakita ng emosyon ang ex niya bago siya umalis. Pagkatapos, nakipagkita siya kay Ben upang dumalo sa isang magarbong party, kung saan nagkaroon sila ng napakapiloso pong pag-uusap kasama ang diplomat na si Belichek, ang kanyang asawang si Ledmila, at si Dr. Yurish. Pagkatapos ng party, hinitid ni Ben si Carol at sinubukan siyang halikan, ngunit hindi nagtagal ay pinutol ni Carol ang halik dahil ayaw niyang masira ang kanilang pagkakaibigan. Pagkapasok niya sa loob, pinadalhan ni Carol ng mensahe si Oliver at biglang may narinig sa pintuan. Binuksan lang niya ito ng kaunti at nakita ang lalaking nagtatanong para sa census department na hindi makatwiran sa oras na ito. Sinubukan ni Carol na isara ang pinto sa kanyang mukha, ngunit ipinasok ng lalaki ang kanyang kamay sa loob, na nagdulot ng pagtatalo sa pagitan nilang dalawa. Sa wakas, nanalo si Carol at nilock ang pinto dahilan para umalis ang lalaki. Samantala, nakipaglaro si Oliver sa kanyang kaibigan na si Jean, na nagsasabing kakaiba ang ugali ng kanyang ama, at ganoon din ang iniisip ni Oliver tungkol sa kanyang ama. Pag uwi niya, nakita ni Oliver si Tucker na gumagawa ng espesyal na inumin para sa kanya. Kinaumagahan, napansin ni Carol na maraming tao sa mga kalye ang may mga blanko na titig sa kanilang mga mukha, halos parang inalis ang kanilang mga kaluluwa. Nang makarating siya sa kanyang opisina, laking gulat niya nang malaman niyang kinansela ng lahat ng kanyang kliyente ang kanilang mga appointment para sa araw na yon. Sinubukan ni Carol na tawagan si Wendy ngunit ang kanyang asawa ang sumagot. Sinabi na ang lahat ay maayos naman. Dahil dito, naiisip ni Carol na ang lahat ng bagay na nakikita niya at napagtanto niyang kinokontrol ng virus ang mga tao. Nang magsimula siyang maghanap ng ilang impormasyon tungkol dito, bigla siyang nagulat sa kanyang sekretarya na nag-aalok ng ilang tsaa. Bago niya ito inumin, nakatanggap si Carol ng tawag mula kay Ben na nagpaalam sa kanya na handa na ang mga resulta ng pagsubok ng kakaibang skin patch. Agad na pumunta si Carol sa lab, kung saan ipinaliwanag ni Stephen na ang sample ng balat ay binubuo ng ilang molecular spores na kinokontrol ang utak ng tao habang natutulog at binabago ang genetic code nila na nagiging sanhi ng hindi matatag na pag-iisip ng tao. Nangangahulugan ito na upang maiwasan ang nakamamatay na impeksyon, ipinagbabawal sa kanilang matulog hanggang sa makahanap sila ng lunas. Sa sandaling iyon, tinawagan ni Ledmila si Ben upang sabihin sa kanya na kakaiba ang kinikilos ni Yurish. Dahil dito, ang tatlo ay agad na sumugod sa kanyang bahay at napansin ni Carol ang mahabang pila sa mga lansangan kung saan naghihintay ang mga tao na mabakunahan laban sa bagong virus. Nang makarating sila sa bahay ni Yurishes, nakita nila siya sa kama na ang katawan ay dumaan sa isang kakaibang pagbabago. Sinubukan ni Carol na kunan siya ng litrato ngunit biglang nagising ang malahalimaw na lalaki at inatake siya. Mabilis na itinulak ni Ben si Yurish palayo, dahilan upang hilahin niya ang kanyang katawan palayo bago sumuko ng kakaibang likido at namatay. Pagkatapos, labis na nag-aalala si Carol tungkol sa kanyang anak na posibleng malantad sa gulo na ito at nagmamadaling pumunta sa bahay ni Tucker upang kunin si Oliver. Pagdating niya, nakita niya si Tucker sa isang pulong kasama ang kanyang mga kasamahan at agad na nagtanong tungkol sa kanyang anak. Sinabi ni Tucker na si Oliver ay naglalaro kasama si Jean, ngunit si Carol ay hindi naniniwala sa kanya at nagsimulang hanapin si Oliver sa paligid ng bahay. Sa sandaling iyon, pinalibutan ng mga lalaki mula sa pagpupulong si Carol na natakot at sumusubok na tumakbo, ngunit mabilis siyang hinarap ni Tucker sa lupa at nahawahan siya ng kanyang laway. Sa kabutihang palad, nagawa ni Carol na itulak siya palayo at tumakbo sa pinto upang makatakas. Sinusubukan niyang humingi ng tulong sa mga kapitbahay, ngunit sila ay infected na din. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang sasakyan at nakita niya na ang kalsada na may nakaharang sa bawat gilid at siya ay nabangga. Pagbaba niya sa kanyang sasakyan, hinabol siya ng isang grupo ng mga infected na tao nang makarating siya sa pangunahing kalsada, sinubukan niyang humingi ng tulong. Ngunit hindi siya pinapansin ng lahat, kaya nagpa siya siyang pumasok sa istasyon ng subway. Sumakay si Carol sa tren at nakitang puno ito ng mga pasahero na may parehong hindi malinaw na ekspresyon. Sa sandaling iyon ay tumunog ang kanyang telepono at nakita niya ang isang mensahe mula kay Oliver na humihiling sa kanya na iligtas siya dahil itinago siya ni Tucker sa isang lugar. Inilalagay nito si Carol sa gilid ng isang pagkasira at ang isa sa mga pasahero ay nagsiwalat na hindi siya infected. Lahat ng tao doon ay kumikilos ng walang emosyon kaya hindi sila papansinin ng mga nahawa ang tao at pinayuhan niya siyang gawin din ito. Biglang pumasok sa kabilang tren ang isang grupo ng mga infected na tao, kaya tumakbo si Carol at ang iba pang matinong pasahero sa dulo ng tren at isinara ang pinto. Pinindot ng mga infected ang emergency button para huminto ang tren bago sirain ang pinto para simulan ang paghawas sa mga pasahero, kaya binuksan ni Carol ang pinto sa likod at tumalon mula sa tren tumakas sa pamamagitan ng pagtakbo sa tunnel hanggang sa makarating siya sa locker room ng isang istasyon. Doon ay nakahanap siya ng baril ng isang gwardya at nang subukan siyang lapitan ng gwardya, natakot siya at nabaril siya ng hindi sinasadya. Sa takot, ibinaba ni Carol ang baril at tumawid sa istasyon, tinatago ang emosyon para magpanggap na infected. Nang makabalik siya sa kalye, pinapanood niya ang ilang pulis na hinuhuli ang mga hindi infected na mamamayan upang pilitin silang kumuha ng bakuna na siyang panlilin lang ni Tucker upang maipasa ang virus sa lahat. Sa sandaling iyon, napansin ng isang hindi infected na pulis ang pawis sa mukha ni Carol at sinabihan siyang umalis kaagad dahil mapapansin nila ang pawis niya. Nagsimulang maglakad palayo si Carol at nakasalubong ang kanyang kapitbahay na nag-alok ng bakuna sa kanya. Sa kabutihang palad, nakumbinsi siya ng pag-arte ni Carol na nakuha na niya ang bakuna. Pagkatapos ay pumunta si Carol sa bahay ni Tucker at nakitang wala na itong laman. Nagiwan siya ng mensahe para kay Oliver bago lumabas muli at nakakita siya ng grupo ng mga tao na pinapanood ang mag-asawang tinatapos ang mga bagay para sa kanilang sarili. Tinitiyak ni Carol na hindi siya magre-react at nagpapatuloy hanggang sa makarating siya sa mansion ni Belichick kung saan nagsasagawa pa rin ng ilang pagsubok sina Ben at Stephen. Pagkatapos ng kaunting talakayan, nagpa siya si Ben na tulungan si Carol na mahanap ang kanyang anak habang si Stephen at ang kanyang katulong ay naghahanda sa paglalakbay sa Fort Detrick sa Maryland upang makahanap ng lunas para sa virus. Nagpa siya din silang manatiling gising sa takot na maaaring mahawa sila kung sila ay makakatulog. Sa sandaling iyon ay bumalik si Belichick at tinanggap siya ni Lord Mill ng isang yakap, ngunit si Belichick ay infected na din at nag-aalala tungkol sa mga potensyal na nanghihimasok kaya hinayaan niyang makapasok ang isang grupo ng mga gwardya. Sa kabutihang palad, nakita ito ni Carol at ng iba pa sa mga security camera at nakatakas sila sa likod ng pinto. Pagdating nila sa mga lansangan, napansin nilang pilit na dinadala si Wendy ng mga infected na pulis. Sinusubukan niyang lumaban sa kanila. Sumisigaw na nakatulog siya pero okay pa rin siya, ngunit pinatulog pa rin siya ng mga pulis. Matapos maghiwalay ang grupo, nag-usap sina Carol at Ben tungkol sa mga sinabi ni Wendy at napag-isipan nila na si Wendy ay nakabuo ng kaligtasan para sa virus. Pagkatapos ay natagpuan ang dalawa ang isang patay na pulis sa lupa, kaya ninakaw nila ang kanyang sasakyan at pumunta sa opisina ni Carol, kung saan nagsimula silang maghanap sa medikal na profile ni Wendy. Nalaman ni Ben na si Wendy ay nagdurusa mula sa isang sakit sa utak na tinatawag na encephalitis, at iyon ang dahilan kung bakit siya ay immune, ang virus ay may posibilidad na umatake lamang sa malusog na utak upang ito ay makain at maparami ang bilang nito. Tinawagan ni Ben si Stephen sa lab para ibigay sa kanya ang bagong impormasyong ito habang si Carol ay nakatanggap ng isa pang text mula kay Oliver na binabanggit na siya ay dinala sa tahanan ng kanyang lola sa Baltimore. Dahil sa takot, ipinagtapat ni Carol kay Ben na nahawaan na siya ng virus, ngunit nangako si Ben na magiging maayos din ang lahat. Pagkaraan ng sandali, si Ben ay nagmaneho na parang baliw patungo sa lungsod, tumetawid sa mga nakaharang na kalsada hanggang sa wala na siyang ibang pagpipilian kundi pabayaan si Carol para habulin siya ng mga pulis. Nagpatuloy sa paglalakad si Carol at nang pigilan siya ng isang pulis, ipinakita niya ang kanyang ID na pinipigilan ang kanyang emosyon at pinayagang umalis. Sa kalaunan, nakarating si Carol sa istasyon at sumakay sa tren papuntang Baltimore kung saan siya nagtatago sa banyo. Ang kakulangan ng tulog ay nagpapasimula ng magdulot ng pinsala sa kanya at nagsimula siyang magkaroon ng mga pangitain. Tulad ng pagtingin niya sa pangalawang sarili niya sa salamin na gustong umatake sa kanya. Nagising siya sa tamang oras at pagkatapos ay hinugasan niya ang isang piraso ng kakaibang laman na iyon, binuksan niya ang pinto upang makita si Jean, na nagpapaliwanag na nawalan siya ng pamilya at ngayon ay bahagi na siya ng kanyang pamilya. Paulit-ulit niyang hinihiling sa kanya na matulog at si Carol ay nagpapanggap na gagawin niya iyon ng eksakto ngunit sa privado. Nang makarating na ang tren sa Baltimore, muling tiningnan siya ni Jean at nakita niyang nag-aalis siya ng mas maraming piraso ng laman sa kanyang katawan, kaya nanatili siyang naghihinala sa kanya. Dumating si Tucker upang ihatid si na Carol at Jean sa lugar ng kanyang ina, na naniniwala sa walang emosyong pagkilos ni Carol. Wala doon si Oliver. Ngunit patuloy na kumikilos ng walang emosyon si Carol, at nang makatanggap siya ng tawag mula kay Ben, nagsalita siya gamit ang code na nagpapanggap na sekretarya niya ito. Nang tuluyang umalis si Tucker para magtrabaho, ginamit ni Carol ang pagkakataong maghanap sa bahay at sa wakas ay natagpuan si Oliver sa isang silid. Nag-alinlangan silang dalawa sa una, ngunit nang magsalita si Carol ng ilang emosyonal na salita upang kumpirmahin na ayos lang siya, muli silang nagsama sa isang yakap. Binanggit ni Oliver na siya ay natutulog araw-araw ngunit hindi pa rin siya nagbabago at napagtanto ni Carol na ang mga gamot para sa kanyang sleeping disorder ay ginawa siyang immune. Bigla silang nahuli ni Jean, ngunit madaling itinulak siya ni Carol at nagmadaling lumabas kasama ang kanyang anak. Sa kanilang paglabas, nakita sila ni Tucker sa bintana at agad silang sinundan, nagsimula ng paghahabulan sa mga lansangan. Nakahanap si Oliver ng sirang bintana sa isang abandonadong bodega at doon sila nagtago, ngunit pumasok din si Tucker. Habang nagmonolog siya na parang masamang kontrabida, sinubukan ni Carol na pumuslit sa pinto, ngunit nahuli siya ni Tucker mula sa likod at sinubukan siyang patumbahin. Pinigilan siya ni Oliver at hinampas ang kanyang ama gamit ang isang metal tool, kaya nahuli siya ni Tucker. Nagbibigay ito kay Carol ng pagkakataong hampasin siya sa ulo at patumbahin siya na nagpapahintulot sa kanila na makatakas. Pagkatapos, nagtago si na Carol at Oliver sa loob ng isang bakanting department store. Hinanap ni Carol ang seksyon ng gamot at nakahanap ng isang injection na ipinakita niya kay Oliver habang ipinapaliwanag niya na gusto niyang iturok niya ito sa kanyang puso kung sakaling siya ay makatulog. Pagkatapos ay naghahanap sila ng makakain at si Carol ay nakatanggap ng tawag mula kay Ben na nalaman ang tungkol sa kanilang lokasyon at nangakong susunduin sila sa lalong madaling panahon. Habang abala ang kanyang ina sa tawag, dahanda ang lumapit si Oliver sa isang pinto na may tumalsik na dugo sa malapit, ngunit sa kabutihang palad ay pinigilan siya ni Carol bago niya ito mabuksan. Sa halip, pumasok siya sa loob at nakahanap ng maraming tao sa lupa na dumaraan sa pagbabago ng anyo. Kasama sa grupo ang isang pulis, kaya maingat na lumapit si Carol upang kunin ang kanyang baril bago sumugod sa labas at elak ang pinto, na sinabihan si Oliver na layuan ito. Nagsisimulang lumipas ang mga oras habang hinihintay nila si Ben, at habang natutulog si Oliver, si Carol ay desperadong naghahanap ng anumang magagamit niya para manatiling gising, pabalik sa simula ng kwento. Sa kasamaang palad, ito ay hindi sapat at si Carol ay nakatulog pa rin. Sa kalaunan, ang mga infected na tao sa loob ng silid ay nagising at nagsimulang pindutin ang pinto habang sinusubukan nilang lumabas. Ang ingay ang gumising kay Oliver at nalaman niyang nakatulog ang kanyang ina, kaya agad niya itong tinurukan ng injection, na siyang gumising sa kanya at nakansela ang pagbabago sa tamang oras. Pagkatapos ay hinugasa ni Carol ang kakaibang laman sa kanyang mukha at lumabas ng banyo upang matuklasan na sa wakas ay dumating na si Ben. Nagmamadali siyang yakapin siya, na pagtanto niya na infected din siya. Umatras si Carol habang inaanyayahan ni Ben si Carol na sumali sa bagong lipunan na walang krimen, puot o diskriminasyon. Isang takot na takot na si Carol ang tumutok sa kanya ng baril, ngunit binuksan pa rin ni Ben ang pinto at pinalabas ang lahat ng iba pang mga infected na tao bago binanggit na napupuot sila sa immunity habang itinuturo niya si Oliver. Sinubukan ng grupo na hulihin ang bata kaya mabilis na nagsimulang bumaril si Carol, isa-isa silang pinatay. Gayunpaman, hindi niya kayang patayin si Ben, kaya binaril niya ito sa binti at tumakas kasama si Oliver. Sa labas, kinuha nila ang kotse ni Ben upang makatakas. Habang nagmamaneho si Carol na parang baliw, nakatanggap siya ng tawag mula kay Stephen na nagbigay sa kanya ng address kung saan naghihintay sa kanila ang isang helicopter. Pagdating niya sa pangunahing kalye, Nakita niyang napapalibutan siya ng mga sasakyan at nabangga siya, dahilan para mawalan siya ng malay. Maraming infected na tao ang nakapaligid ngayon sa kotse at nilock ni Oliver ang mga pinto bago niyugyug si Carol hanggang sa magising siya. Nabasag ng isang lalaki ang isang bintana ngunit bago niya sila mahawaan, binilisan ni Carol at itinulak ang mga tao palayo upang makatakas. May iilan pang mga baliw na nakasabit sa bubong ng sasakyan. Kaya si Carol ay nagmamaneho na parang baliw at kusa itong binabangga ang mga bagay para mahulog ang mga ito. Mayroon ding mga sasakyang pulis na bumabangga sa kanya hanggang sa mabangga siya ng mga ito, na nagpapadala sa mga huling umaatake na lumilipad sa bintana ng tindahan. Sa kabutihang palad ay maayos pa rin ang kotse at patuloy na nagmamaneho si Carol habang kumukuha ng mga direksyon mula kay Stephen sa pamamagitan ng telepono. Isang infected na lalaki ang naghagis ng Molotov sa kanyang sasakyan, Ngunit nagmamaneho pa rin si Carol kahit na nasusunog ang sasakyan, hindi tumitigil hanggang sa makarating sila sa parking lot ng tamang gusali. Bumangga ang kotse sa isang haligi, kaya lumabas si na Carol at Oliver at tumakbo sa elevator, kung saan halos maabot sila ng infected na tao. Sinaktan nila ang mga ito at itinulak siya palayo, na nagpapahintulot na magsara ang mga pinto ng elevator. Sa wakas ay nakarating ang dalawa sa bubong kung saan sinagip sila ni Stephen at ng kanyang mga kasama sa hukbo gamit ang isang helicopter. Makalipas ang ilang sandali, ang mga siyentipiko sa labas ng USA ay sa wakas ay nakagawa ng isang bakuna at salamat dito ang alien virus ay naalis na sa buong mundo na nagpapahintulot sa buhay na maging normal muli. Bilang pangunahing siyentipiko sa likod ng bakuna Ipinaliwanag ni Stephen sa press na ang mga nabakunahan ay walang alaala sa mga naunang kaganapan. Sa huling eksena, inampon na ni Carol si Jean at ngayon ay magkasintahan na sila ni Ben. Habang ang mga lalaki ay umalis para sa paaralan, si Ben ay nagbabasa ng pahayagan at nagkomento sa mga marahas na krimen na ginawa ng mga tao, na nag-iwan kay Carol na isipin ang tungkol sa alok ng mga dayuhan na kapayapaan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, I-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.